Hello, good morning. So, welcome back. Medyo gulit tayo today. So, marami tayong pilang repair. Ayan. So, meron tayo ditong repair na nilabas ko na siya. Kasi kinik ko yan before deliver ng ano. Ang issue niya, ang ating re-repair ay Asus GT1050 Ti. Ang issue, inihian ng daga. Ayan. So, galing to ng hindi ko lang alam kung saan galing to. Sampaloc, Manila. Ayan, Asus. Ayan, yung makikita natin, magpansin natin, inihiyan nga naman siya ng daga. Napakarami niyang corroded parts. Ayan. Ayan. So, pang ano to, pang pang apat sa pila ng ating GPU repair. Kasi marami pa tayong repair na nakapila. Ito pa. Ayan, 4 GPU yan. Ayan. So, hatout tayo sa GPU ngayon. Puro GPU. Year of the GPU. Sana ma-repair natin to. Mali, nakapag-grade din ako ng ano nito kahapon. Ng schematic. So, nakahanap ako ng schematic para sa Asus na to. Ayan. So, kalimitan talaga. Binibenta ang schematic. Binibenta. Online. So, ayan. Start. So, dahil inihiyan ng daga, hindi natin siya matitesting dahil wag mag-spark. Mahirap na, baka masunog. Ayan. So, nakita ko dito na kahit ano lang, physical inspection lang natin. Napansin naman natin talagang marami siyang corroded parts. May magsisend pa sa atin ng video card, nagchat-chat. So, 8GB ang kanyang video card. Sisend siya dito sa atin. Okay. Send lang kayo ng repair kung napanood yung channel natin na to. Ayan, para tayo mabi mong repair. So, okay, buksan ko na siya. Tanggalin natin yung ano. Hindi na natin siya testing sa computer. Inihiyan kasi siya ng daga. So, testerin natin siya. Testerin natin yung kanyang this point. Maka naman siya. Maka may shorted. Okay, so medyo masyadong madumi na ang aking workstation. Hindi na mapaglinis. Wala na tayong time maglinis. So, busy talaga. Gabi na nakatulog. Pati Linggo, open pa tayo para ma-repair. Okay. Pag-hire tayo ng technician, hindi meron na tagalinis. Okay, let's test the first 12 volts, 3 pin. So, not shorted. It's fine. And 3 volts from the right to the left, 4 pin, so it's fine. Yado lang mataas siya. If possible yan, may pesa, corroded parts kasi. So, okay. May kalat na resistor. Tanggalin lang natin yung mga tornil niya. So, remove ko lang siya, guys. Okay, tanggal na natin yung, oops, nalaglag. Glass. Tanggal ko na yung tornilyo niya para sa kanyang pan. So, pinalawang na rin pala to. Ayan, madumi din siya sa loob. So, tanggalin natin to kanyang ano, plate, back plate, para medyo bumaba.
So, siyempre, maglilinis tayo ng corroded parts. Kasi marami siyang corrosion. Linisin ko siya. So, marami siya. So, check natin sana. May schematic na tayo. Ayan, schematic natin. For the CPU. Open natin ang ating cam for inspection. Okay, inspection. So, makita natin yung corroded parts. So, ayan o. Nakita. Dami. So, daming corrosion. Nakisi yan ang daga. So, clean ko muna siya. Clean muna natin to. Yan. Yes, clean. Ilabas natin ang lacquer glue. Paubos na naman ang lacquer glue natin. Gamit na gamit. So, clean ko lang siya, guys. Then, check natin kung alin yung mga pyesang mawawala. So, may board view naman tayo nakaready, okay? So, ayan. Cleaning na natin. Ito natin naki-cleaning. So, tayo-tayo na natin siya. Ito yung corroded parts. Natin, may board view ko. Board view lang pala. Ayan. So, back tayo. So, itong part na ito ay saan ba ito? Ganito ang position. So, dito yon. Saan ba yan? Ah, ito. So, dito tayo. So, part na ito. What's that? So, ito ay 5.1K. 0402. Okay, meron tayo niyan. So, ganyan yung position. Sana ating cleaning. Okay. May tumatawag yata. Wait lang, may tumatawag. So, ito yung ating ginagawa. Bali, itong resistor na ito. So, may supply tayo dito. 12 volts. Then, 5.K siya. So, mare-reduce lang siya ng kaunti. Liliban dito. Liliban dito. Ayan. So, pinalitan ko na itong resistor na ito. Kasi, lumiliban naman siya hanggang dito, subalit yung resistor ay hindi makakapit sa ating PCB lines. So, wala siyang connection. So, try ko na lang siyang pinalitan. So, meron naman ako dito mga resistor eh. Ayan.
So, ginawa natin, pinalitan ko na lang siya. Bali, ito yung corrosion kanina nakikita nyo sa ating tawag dito, sa ating microscope. Saka itong nandito, yung corrosion na capacitor na isa. So, pinalitan ko na rin siya capacitor. So, wala akong, hindi ko ma-identify, wala akong ano, stocks ng capacitor. So, tumuha na lang tayo dito sa mga donor natin ng board. So, ano yan, sa likod ng memory. So, kumuha ako sa likod din siya ng memory kasi mapansin nyo siya dito. Memory kasi ito eh. Ngayon, kumuha na lang din ako sa likod ng memory na same size. Ayan, same size. So, hindi ko alam kung ilang microfarad. Isa lang yung pinalitan natin kasi isa lang naman yung natikal dun sa corrosion. Pero, parehas ko yung tinanggal. Dine-solder natin yan. Mapansin nyo siya. Oops. Tabig. Ayan. Resolder natin siya. Ayan. Mapansin nyo, magkadikit na yung dulo niya. Ayan. Tapos, ito. Ah, sino ba yan? Ito, ito. Ayan. Mapansin nyo yan. Ayan, kaya naman pala ng camera. So, ayan. Pinalitan natin yung isa, yung makintab na yan. Ayan. So, di ba may makintab dyan kayo nakikita? Ito. So, yung resistor na nandito nakalagay, okay pa naman gumagana. Pero yung kanyang nakadikit sa PCB line. So, hindi na siya nakadikit eh. Ayaw niya rin maghinang kasi nabalata na. So, pinalitan ko na siya. Yan. Yun lang yung pinalitan natin. Yung nandito, yung dati pa rin. Tapos yung nandito. Yan. Ito, yung dati pa rin yan. So, hindi natin yan pinalitan. Nilinis lang natin siya din. Na-resolder ko lang ng kaunti. Hindi ko naman siya tinanggal. So, ang tinanggal ko lang, yung dalawang nasa unahan na yan. Yan, dalawa na yan nasa unahan. Tapos, yan natin. Kasi, yan na siya, yung PCB line niya, umangat na siya. So, kailangan natin siyang i-clean. Dahil ito yung mga naihiyan natin ng daga. Yan. Yan, ito kasi naihiyan ng daga. Tapos dito, tapos kumalat yan, lumiban dito sa kabila. Dito. Dito lang naman, sa mga butas-butas. Yan. Tapos yung dito sa side ng memory na to. So, kinilin ko na siya kasi may lumampas yata ditong ihi ng daga. Yan. Dito naman, wala. Walang problema dito. Kung iti-tester natin siya. Yan. So, ipakita ko sa inyo. Testerin natin siya para makita nyo naman. Ayan. So, diode mode tayo. Okay, diode mode. Okay, it's ground. Okay, ground. So, dahil diode mode tayo, gagamit tayo ng ang pagaganahin natin na pantusok is yung black probe. Okay, kung ma-check natin yan. Ayan. So, this is a gate. Ano ba, nakakabit pa ng maayos? Buhay ba ang ating computer? Hindi naman. Okay, kung titestere natin yan, bawat gate, so ito yung pin niya, yung mga dot naman yan eh. Ayan. Sa memory yan, sa memory line. So, may check nyo yan, 74. So, hindi naman siya ganun ka-shorted. Shorted ba? Ayan. So, ito yung ating 5 volts to. At ito ay 12 volts, I think. Shorted ba? Yan, hindi naman siya short. So, check nga natin yung ano. This is a 3 volts. Shorted ba siya? Hindi naman. So, check natin yung mga test point. 3.3. So, hindi naman siya shorted. 1.8. Okay, hindi naman siya shorted. BDD. Pix BDD. Yan, hindi naman siya shorted. Tapos GPU. So, 4 ohms. 4 ohms yan. 2 ohms. I think 2 ohms yung GPU natin. Kasi ang shorted natin is ganito. 2. 2 or 3. Hindi kung ano, 1 ohms. Hindi pa rin siya shorted. Ganun talaga ang GPU. Sa ating memory, tingnan natin kung shorted siya. So, hindi naman shorted yung ating memory. So, wala tayong shorted. 5 volts. Of course, hindi siya shorted. Kasi minasuka tayo kanina sa ibabaw eh. Ayan.
Wala naman siya shorted. So yan, testingin na natin siya. Nalinis ko na to. So mayroon tayo dito ang resistor. Marami naman akong resistor dito. Bali ito ay ang kanyang tawag dito, yung size niya is 0402 5%. 0402 5%. Yung parang sa size ng mga resistor. Kasi may mga size niya, 06, 03, ganyan. So, yung ginamit natin is 04, 02. Kasi sa schematic natin, ayan. Ang nakikita kasi ninyo sa schematic is, ayan. May size siya. Kita ba? Ayan, hindi kita. Nagre-reflect sa monitor. Ayan. Ayan siya. Ayan. Bali mayroon naman tayong board view, na-download ko yung board view na yan. So, binibili ang board view kaya binibili natin. Okay? Ayan. So, ito kasi yung mga naihiyan ng daga. Ito naihiyan ng daga. Tapos itong side na to, nag-corrosion yan. Yung dalawang part na yan. Tapos dito sa ilalim ng ating GPU chips, nag-corrosion dyan. Pero wala naman siyang natikal na PCB line. Ang meron lang natikal dito sa dalawa na ito, dito lang sa dalawang kapasitor na to, tapos dito sa group of resistor na ito, dito lang ang mga natikal yung PCB line. Na na-resolder lang natin yan, then pinalitan natin siyang resistor kasi hindi na kumakapit. Saka dito isang kapasitor dahil hindi na rin kumakapit. Yung dito naman, dahil naihiyan din yan, kinili naman natin siya, nilinis natin siya ng lacquer blue. Saka dito, ano naman, okay naman dikit nila sa PCB line. Yung mga soldering niya, okay pa naman. So wala naman tayong naging ano tawag dito pinalitan piyasa dyan. So yung kanina lang ipinakita ko sa inyo, yun lang yung pinalitan natin. So okay, proceed tayo sa next. Ano tayo next is testing na. So na-tester naman natin, so okay naman siya, wala naman ako nakikita ang shorted. Sa ano tayo, yung mga makikita ulit. Sa voltage tayo. Tayo ay mag-check na po ng voltage. Okay, balik tayo natin ang ating test probe. Ang sundot naman natin yung kulay red para hindi siya mag-negative dito. Okay. So, power on natin yung computer. Power on na siya. Sundotin ko lang. Pansin nyo naman yan. So, nakabang na yung ating ano, pang-tester para sigurado. Ilaw naman yan dito sa baba. So, dating ko lang. So, mabilis lang ang testing. Okay. Umilaw na siya. So, meron tayong 1 volts. Okay. Available na siya. Oops. Uminit siya. Ayan. Nagkaroon ng display sa monitor. So, nag-ano siya. Ayan. Nag-display. So, pinatay ko na siya agad. So, kailangan natin lagyan ng thermal paste at saka ng kanyang heatsink. Okay. I think gumagana siya. So, I'll test after that. Dahil naihiyan siya ng daga, kailangan natin siyang i-test ang kanyang memory. Hindi natin yung pan-testing ng memory. So, set up ko lang siya guys. Ibalik lang sa dati. Para matest natin ang kanyang memory. Sana mag-work na maayos. So, clean ko lang itong mga na ano. May mga ano pa kasi siya eh. Lacquer glue. Kailangan natin siyang tuyuin yung ating lacquer glue na pinanlinis. Yan, kasi yung ating hininangan is ano, so i-off cam, naka-off na cam na yung ating pag resolder. So madali lang naman yun, is basic naman yung resoldering. So ayan, tuyo na siya. So lagyan ko lang ng thermal paste sa ibabaw ating GPU. Okay. Of course yung ating heatsink. So i-clean natin yung old kasi tumigas na. So tingin ko na i-stack na to. Tigas na kasi siya oh. So kailangan natin yung linisin, yung tumigas na ano. Kasi pag hindi natin linis, sayang lang yung paglalagay natin ng thermal paste. Hindi siya didikit, hindi siya kakapit. Kasi yung old, ano na yan eh. Parang nawala na yung chemicals niyan.
yung mga old. Kaya minsan kaya namamatay yung GPU. Kaya dapat linisin siya. Okay. Paintbrush natin yung ating ano, medyo madami ng kaunti. Then, ilagay ko lang siya guys, then testing natin siya dito. Okay? Okay, remove na natin ito. Next, ay, salang natin ito, GPU. Kailangan patay yung ating computer pag sinalang natin yung GPU. Okay. So, i-run muna natin. Ngayon na natin i-check yung ating memory. Kung pag nag-error na lang, saka natin ano yung memory testing. Lagay na natin yung HD kasi meron naman siya display kanina. Makita ko, bigla siya na ganun. Uminit na natin GPU chip. Okay, power on natin siya. Then, sundutin natin yung ating power switch. Okay. Paano siya already working? Let's see. Let's check. Umilaw ang keyboard. Yan, umilaw ang ating monitor, keyboard. Yan, umilaw din. Let's see what's happening. Okay, we have a display. Ayan, so lima na siya. So, ano muna natin? Iran natin sa OS. Pasok natin yung OS. So, if 10. Okay. Then, stress test natin siya. Asus. Asus yung aking board. Sara natin yung format natin. Format. Ayan. So, check natin. Magde-detect pa ang driver niya. Check natin siya kung okay yung driver. Oops, so, hindi siya ano, naka-install. Hindi naka-install yung driver natin. So, try natin sa auto-detect by Windows. Try lang natin mga ilang minutes. Kung ayaw, edi installan ko siya. Installan ko muna. Ayaw mag-install. Ayan, nag-detect na. Okay, pumasok. Detect by OS. So, may old driver na rin kasi ako dyan eh. Nagamit natin yan sa pan-testing. Kaya run natin yung format. GPU Z. Let's check. Okay. So, makikita nyo. Guys, naka 4 gig siya. Ayan. 4 gig. Then, ASUS yung ating sa window. So, it's working. I think it's working. Try natin stress test. Para naman makita natin na success repair. Okay. Run. So, pan speed is 29% lang nagagamit kahit 100% GPU load. Ibig sabihin, kayang-kaya ng pan niya palamigin yung kanyang heatsink. Try natin ng matagal hanggang sa matapos. Mga 15 minutes, I think. Try lang natin. So, yung ating format is sa booster na kasi yun, ano, kaya niya nang painitin ang ating GPU kasi naka-full load yan. Mas the best pa yung kaysa sa games, yung ating format. Based lang sa akin testing. Kasi minsan nagtitesting ako sa games ng video card. Using
pag naka-game siya, hindi namamatay. Pero pag matagal siya bago mamatay sa games. Pero kung pag gumamit tayo ng pang-tester nitong ano, ng port mark, so saglit lang patay agad siya si. Kasi ano siya eh, ginagamit niya yung full load niya ng GPU load. Tapos pinaiinit niya. Susukatin natin yung sa thermal scanner. So makikita natin overheated yung GPU at yung ating power MOSFET dito sa side. Diba? Medyo mainit siya. Yan yung pagtatesting. Okay? Update ko na lang kayo guys pag nandito na yan. So, mga tagal-tagal, mga 15 minutes. Yan, makikita nyo naman yan. Wala pinagawa. Update ko kayo later. So yan pa rin ginagawa natin. Medyo matagal-tagal lang para hindi mababa masyadong ating oras ng pag-video. Okay? Ayan, bali 20 minutes na siya. Ayan, nararanan natin, stress test natin. Ayan, 20 minutes. 22 minutes na siya. So, hindi pa rin siya namamatay. Ganyan yung temperature. So, naka-high pa rin siya. GPU load is 98%. So, 40% time pan speed niya. Ayan. So, okay na siya. Okay na. Asus 1050 Ti. So okay na rin, na-chat na natin yung customer, na-send ko na yung information. Yan. So okay na siya. So accepted na ng customer ang ating mga videos na sinend para sa kanya, then for payment na lang. Okay? So deliver na natin yun. Papanalamog na for repair yung finished product natin na repair, lalamog na siya today. Okay, hanggang dito na lang ating repairing. Thank you for watching. Bye bye.